Hello sir, mga technician dyan at saka gusto matuto. Meron tayong bagong tutorial ngayon about sa service mode ng Sharp Acos. What we have here is Sharp 24 LE155M. So blinking red lang siya. Ang problema niya is nagsa-standby lang. Makikita niyo mayroon siyang red. Pag nag-power on ako, ang mangyayari ayan na siya. Pag hinayaan mo lang siya na ganun yung backlight niya, may problema siya sa backlight, mag-blink na siya ng red. So ito yung power button. So hindi na talaga siya open ulit. So try natin hugutin. Ayan. Hinugot ko na siya. Pa-plug natin ulit. So ayan. Blinking na rin siya. Ayaw niya na mag-open. So try natin pasukin sa service mode. Ang service mode nito is input plus volume down. Input plus volume down. So diinan ko lang siya, tapos hinugot ko muna siya sa saksakan, and then push these two buttons and then plug in the TV. Which is unsuccessful. So makikita nyo, may na dito K 24 Alpaca mm. So pindutin muna natin ulit yung minus channel tsaka minus volume. Nang pagpindot ko ng minus channel tsaka minus volume, lumabas na yung service mode niya. So
So, ito yung bilang ng napaandar na natin siya, switch on, na hindi siya nag-record ng issue. Pero, yung dalawang boot natin sa kanya, dalawang pag boot up, lumabas na itong dalawang error. So, ang TV na to ay kailangan palitan ng backlight. Tapos, pag napalitan na to ng backlight, tsaka, i-reset natin tong lamp error. Pero sa ngayon, dahil wala pa tayong backlight, at saka may problema din yung screen, ang purpose lang ng TV na to is yung maturuan lang kayo ng service mode. So, madaling salita, mapupunta na to sa standby natin na piyesa. Okay. Okay guys, that's it for this video. So, explore nyo na lang gamit yung remote nyo, mag-navigate, plus volume minus volume para sa pag-change ng value. Okay guys, sana may natutunan kayo sa tutorial natin para pumasok sa service mode, diin yung input at saka yung minus volume. Once na lumabas na yung K, kailangan